dahil delay po yung kanilang flight, ayan, meron na naman po nagaganap na photoshoot. Uy, ano yan? Unsa? Ayan. May naisip na naman po silang gawin. Delayed ang flight nila na from 6 o'clock magiging 9:35. Ayan ang videographer na si Jigjag. Na! Unsa man kayo, oy? Pilingan si pilingan. Ay, ano si mga tao? Hala, sumagot yung baka. Hindi ko yan. Okay, ano ko ba? Makati sa damuhan. Naman sila galing. Nakuha naman na isang maleta. Hey guys. Dire o sa ano? Ito na kulang. Kasi delayed kami. Delayed ka na rin. Sana all delayed. Sa Japan ha. Bye-bye! Manila sila, ikaw Magdabao o Cebu. Bye-bye. Ayos pa. Ayos pa. Wah. Ay, sawa. Ayos. Malayo pa lang. Ay, goodbye. Yung bata. Akin na. Diyan sa gate. Ba't hindi mo na ilagay yung yellow? Pwede ba? Oo. Magkano din? iPad na. iPad ko mga. Check-in ba yan? Check-in yan? Check-in yan sa'yo? Kasi may pabango yan eh. Baka kasya ka dyan, kano. Sama ka na kayo. Baka kaya pa. Tama ka naman sa apas na po, apas. Aray. Nanggigil na naman siya. Sasabihin na naman na, ayan na, hindi na naman. Ayaw na pagpilit. Bye! Bye!
Okay na ba? Okay ka na. Beso-beso na ba? Sigig doon. Harot? Kisa ka jigjag, kisa ka jigjag. Hay! Ba? Huwag lamang ako. Oh, la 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 la. La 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 la. Hello, Basher. Ay, lagi. Gabi ba yung kiss ko tutay ganun na? Bye. Yung kiss ko tutay ganun na ako. Ayan, nakita na nag-kiss pa. Bye. Amping mo, ha? First, pa. Ha? Wala ko mo. Bye.